嗰度有個廚房嘅，冇做出嚟嘅，冇得出嚟，冇嘅，圍繞嗰啲嘅。Tingnan mo nga kung meron. Kung meron na arts pack. Live. O, pahawak nga saglit ganyan. 我朗皮。Inomhan ako. 不過你搭車嚟呢度啊？哦，哇，好熱喎你。Enjoy na enjoy din yung bata manood. Yung bata na maliit. Tignan mo kung meron. Tapos pa-like na lang din. Dầu cái quay tay đâu à? Wow, quay lại con đồ để quay à. Chào sắp quan đây. Đây là cả. Đây cái cháu à, xe bút ta chứ à. Đây gì à, đây gì à. Cái cao à, đi đủ đi dậu nó hiểu rồi, đi đủ đi dậu cho hiểu được, dậu à. Quả nó bên quả nó để có quả gì đó, quả sao đó. Ủa bộ đồ có quả nhiều á, để chỉ có ra, hôm nay thì có ngô có nhiều quả nhiều, mai quả gì, quả sai chứ. Kali ka na. Patagbo sila ulit.
Hello guys, good morning. Yan, nagpatagbo na sila ng mga laruan nila. Oh, diba? Ah? Try ko yung pinanggit ko yung singles ko, pero may nakita. Ano mo unang karisiba ko ng mga notification. Oh, ako din. Pero hindi ako nakakaano. Pero yung mga Nakakapasok. nakaraan, basta mag-open ako ng VPN na tama. Hmm. Pero yung isa, nagano naman siya, yung number dito. Bye-bye.
Guys, andito si Jackie Chan naglalaro ng race ng ano, mga laruan na bangka. Iba na yon yung hobby niya. Hindi na siya actor. Hindi na siya hindi na siya nag kung fu fighting doon. Ano na, patagbo na lang ng patagbo na lang siya ng bangka. Ano yun? 呢個叫啊咋？睇個無邊插住咩啊？插住冇，哦咩啊？個個都買嘅，即係個個都買。最初 May tumakbo na naman ulit na mali. 唔係嘅，我哋嗰啲最初時我哋都係玩即係好細隻嗰啲細隻，咁啊進階嗰啲隻都冇啲隻。嗰個冇嚟啦，有兩個嘅。Oo. Yan yung pinatagbo niya noong nakaraan. Yung babae. Yung may nakasakay na babae. Kumanood ka muna dun sa akin para may tao. Tinanggal ko na yung TikTok ko sa akin. 見啫，而家我哋嗰啲玩具嚟嘅啫。你當玩具得㗎啦，大家都喺度玩下㗎咋。我話一個禮拜2、3個禮拜2次啦。喺邊度嚟啊？旺角。哦，喺旺角入嚟。喺酒店啫嘛，其他而家嚟玩2日。哦。咁遠水喎。係啊。你快啲試下。冇辦法，你試都冇時玩。試下試下。呢個快啊，香港仔啊。哦，係咯。你一玩就走啦佢。地方玩你冇咁樣嘅，因為大埔因為呢度。拜拜。好拜拜。好，落雨啊。係啊。Uwi na siya. Naulan na. 我最緊要有心玩啫。 No. Uy, hindi mabasa tayo dyan. 係啊。 Ang panahon nakakaya. 落雨咯。係啊。 Kita ka nga. Lipat tayo ng pwesto. Saan? Dyan, sa gilid. Mamaya na. Hindi pa naman malakas. Pag nababasa na tayo. Ang linaw oh. Tingin daw. No. Comment ka din daw doon. 誒，真係落出啦喎！咦，我隻30幾喎。係啊，阿叔都唔弱啊！你呢隻正啦，呢隻落地有啲優定啊嘛，呢隻。 Meron din siyang bangka. Oh, isa. 嗱，佢有隻金屬版嘅。係啊。 Papatagbo din yan siya mamaya. Ay, naku, ulan. 係啊，係啊，大部分淘寶啊。我哋個都係咁㗎啦。係啊。 Ang babae ba? 喺樹枝嚟有。 Okay, sharing, sharing. 要又好難玩啊。係啊。Ang
Kaya, kapunta pa tayo sa Dragon 水 City. 王跳水王寺喺邊度？福田啊？福田你喺呢度行出去有架 Patik itong isa. 有 Patik. 架 B 乜鬼啊？ BET 好似係啊，你望一望啊！ Mahal siguro yan. Hmm. Hindi ka pa talaga umuwi. Ay, sus, Ginoo. Ay, panira. Buha. Yung mas ang ganda na sana ng ano eh. 唔係喎，B 係去咩嘅喎？B 係去深圳 Clear ba siya dyan? Oo. Puro lamesa. Okay din naman tumambay dito kasi ano, Maraming tao. maraming higaan. Payang panahon na yun. Ito yung bata ko. Pinapatagpo sila ulit. 講啊，唔掂話，全部執都得滯咯。好淡咩？可能我呢啲我真係好唔中意。冇啊！所以應該加翻下水板咯，因為啲水食咗比較水啲啲頭濕埋。咦唔係喎，點解咁咧？咁呢邊好似冇咁怪嘅，麻花呢度啊！呢邊調翻轉行慢啲喎。Ano, basa na? 係啊，大家都快到嘅喎。呢個而家好似人少咁樣咁啊！
然之後啲咪封翻啲咯，唔係膠咯。同埋我如果有電重咧，我全部封啲落去。又得水口，我咁啊死啦！唔係啦，成日咁快行下，咁快前咩？究竟留下呢只？啱啱過咗3頭，大體冇啊？大體仲有一頭半頭。大體都冇謂啊！係咯，又落雨啦。嚇，嗰隻閪嘅行嘅，哦，個型幾靚，嘟嚟嘅。未最啱啊！大變咗一頭。好打力嘅打。我哋用豬插啊，呢嘢好啲，站冇帶，冇帶豬插車啊，換水買啦。我哋其中都係收嘢。係啊。Ano na? Ha? Ano na? Dito lang sa harap ang ano, ang malakas ang signal. Doon sa likod wala. Nawawala. Ipaabot ko lang to siya 30 minutes. Tapos, and namamaya na. Babasa ka na dyan. Ate, ah.
Doon tayo sa kabila. Doon o, sa kabilang upuan. Ha? Ganun din. Diyan ka muna. Maulan ngayon guys dito. Ayan. Tahimik. Tahimik lang dito sa labas. set 錯咗，有個電變，你睇下呢個電變個電變某一轉咩 Tesco 咩慢咯，咪慢咯，後波嚟去咪慢咗咯。冇嘅。收唔到咪要叫你而家收唔到啊！
佢嗰真係開控佢自己真係中位嘅喎，唔使搞嘅喎。一開控，後來開控，喂你嗰個嘢，喂有冇睇你捉翻佢嗰個，本身嗰個控係咪中位？佢黐嗰度啊？你睇燈有冇打？我都中喺中位，都中啊！Basa na pala yung lalaki nila. Yung ano dun? Natutuyo rin yan. Wala sa ayos tong panahon niya, no? Wala sa ayos itong panahon niya. Huwag mo ilagay dyan ang dumi, oh. Yan guys, baha na dito guys, oh. Malaki ng ano ng tubig. Baha na. Ala. May nagko-comment doon, patingin na ako. Ba't wala nagpapakita sa akin dito? Higain mo. Hindi kasi tayo naligo. Hindi na sila magpatagbo. Isa na lang siyang nagpapatagbo. Yung ano, wala siyang yung messenger niya sa setting niya. Wala man yung shortcut yung nalabas yung sa taas lang. Kailangan ko yung messenger. Kita mo na? May nalabas na art. Ha? Nakusa? Sa gitna. Tignan ko nga kung mayroon.
Basa. Meron nga, ayan o, nalabas ulit. May kusa nga siyang nalabas na ano na ad. Every 6 minutes.喺孖前度收到咯，我咪屌晒咯，屌晒都係咁嘅。唔知啦。 Nilalabas pa rin kahit na ulan, no? Pinalubog na lang niya doon. Sige, takbo! Ni-end ko na. Para ako nag-barbecue dito.